Ayan mga lods, siyempre good morning mga lods. Ngayon mga lods, dito tayo sa sa Mahiwagang Kuweba ngayon mga lods Ngayon mga lods, dinayo pa namin to Ayan Ayan mga lods, yung kuweba dito mga lods. Ayan mga lods, ang lalim dito mga lods. Tingnan mo mga lods. Ayan mga lods, siyempre ngayon mga idol, nandito tayo sa kuweba ngayon mga idol. Ayan, lalim siya mga lods. Ang lalim talaga. Siyempre, mamora ni siya. Nako mo gani aris lalo. Nya mo solo di ka aris lalo. Ayan mga idol Ang ganda ng dito mga lods. Mga corals. Ayan yung kasama ko, ayan. Yung kapatid ko mga lods di ba? Siyempre. Baka talaga mga lods, mga delikado siya mga lods kasi yung mga nakauslo, yung mga bakal ang mga mga bato pala. Ayan, madilim. Ayan, wala tayong flashlight mga lods kasi siyempre malalim siya mga lods. Ispati na dire dong. Diba? Dito lang ang kalalim mga idol Dapat dito. May maliit na butas dito mga lods Ayan dyan banda, may maliit na butas. Yung palalim siguro mga idol Diba? Ayan, tumutunog mga lods Ayan parang parang paana mga lods. Diba? Siyempre init mga lods, ang init. Sobrang init talaga mga lods. Ayan malalim siya, yun lang yung pinto mga lods doon kami dumaan doon kami dumaan mga lods. Ayan gawa sa ayan mga lods siyempre sobrang ganda talaga mga lods ayan malalim siya, nasa 11 feet Ano si tubig? yung gilalim nani yung tubig sa una dahil. Ano hindi magtulo dire? Ayan mga lods siyempre sobrang init talaga mga lods. Ayan, pinuntahan pa namin to dito para makapasok lang talaga kami dito. Ayan, hindi natin alam kung anong nakatira dito mga lods, kaya ingat lang tayo, doble ingat lang. Pero mga lods yung kapatid ko kinuha niya yung yung butas talaga mga lods. Shout out pala sa tour guide namin di ba? Butang inanag. Mga lods, may nakita tayo na dito. Salag ng sayaw. Ayun di ba? May naisulo nito. Wala. Wala. Kakaiba mga lods yung yung pattern ng niya. Yung pattern ng bato mga lods Ayun, kakaiba talaga mga lods. Kalain mo yun, ganda. Yung pinaka-top mga lods Yan yung pinaka-top niya. Yan. Lalim pala dyan lods. Ayan, may butas pa siya doon. Mga lods. Ayan maganda siya mga lods. Di ba? May butas pa siya papasok doon mga lods. Ayan. Di ba? May mga pa mga lods. Ayan ang ganda talaga dito mga lods ang ganda. Ayan, may butas pa dito. Ayan mga lods may mga butas dito, may mga ugat ng baliti mga lods. Ayan, pataas yan mga lods. Ayan, siyempre yung nakatira dito mga lods, ayan yung yan, nakatira dito. Tsaka yan mga lods diba? Ngayon mga lods, palabas na tayo. Siyempre lalabas na tayo mga lods kasi ayan mga lods, andito na tayo sa labas. Ayan ayan mga idol, yan yung pinakapinto mga lods, diba mga idol? Ayan yung pinakapinto talaga. Siyempre ngayon lalabas na tayo, diba? Ayan
Ngayon shout out pala sa mga kasama ko dyan sa Gagarinan mga lods. Kay Jong, shout out kay Jong Bicada, kay Tatski Dikilya mga lods, si Ian Bautista, saka si kay Kuya X mga lods. Ayan, shout out. Ayun mga lods, hanggang dito yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para lang ma-update sa walang kwentang video natin. Bye bye.